Gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Hey Loli, gusto? Gutom eh. Busog ka na? Yes, I'm good. Saan tayo pupunta ngayon? So we're gonna try one of the highlights of Agalon Resort is their fish spa, wherein you can enjoy 10 minutes fish spa just for 35 pesos. Oh, how sad it's closed. How sad. 4 o'clock na. Sayang guys. Dito sana kami sa fish spa kaso no, closed na. Isa kasi sana dito sa Agalon na yung fish spa. Yun oh. Sayang guys, wala. Anyway guys, dito sa Agalon, magandang tanawin dito, magandang rooms, good destination, madaming animals, good for family bonding, tapos good for kids. Look, kids. Hey kids. Kaya din ako. What's up kids? Kaya ko nimo. Kaya? Ngapan. Kaya mo ka. Dito naman sa Agalon guys, sila dire kuan snake python, very big python, albino python named Sly. Tingnan nyo guys oh. See? Maybe nag-sleep si Sly. Diba? Laki ni Sly. Hey Sly. Hey Sly. Maybe she's sleeping guys. Creepy. Look guys. Big snake. Oh. Let's go back. Apat sila usa ka animal nga na there sa Agalon, which is a bird, the talking bird. Here we go. See Mina. Look. Hello. Hello Mina. Mina, hello. Hello. Hindi siya nagsasalita guys eh. Mina, hello. Talk, sige talk. Hi. Ito Mina. Hello, hi. Bumuli ata si si Mina eh. Baka tumatanda na rin. Ito na si Mayna. Hello, Mayna. Hi. Hi. Hi, Mayna. Talk, Mayna, talk. Lulululu. Hello. Ayaw niya eh. Good afternoon. Camera siya si Mayna. Camera siya eh. Swimming? Tapos tayo mag-swimming. Ha? Tara guys, let's go swimming. Let's go. Ready na guys! Woo! Bukoy tulak. Hindi. Tama na, kaya nga tayo nagkaroon dito. Ano? Ano kaya yung mapapapatay? Huwag kang humawak din kasi masasagatan ka. Huwag mo kailangan. Ayan. Huwag mo hawak. Magsusugatan. Masasagatan ka nga dyan. What? Ready na, ready! Sige na, sige. Hindi yan. Sabay. Hawak ka lang. Hawak ka kuya. Hawak ka. Kuya. Humawak ka nga kay kuya. Dito ka. Wag. Sugatan. Smile mo na! Smile mo na. Smile mo na.
Okay? Sige na, te, ikaw. Sige na, go! Sige na! Hindi, ano, it's the worst day of my life na. Yes, worst day of my life. Sige, tala na. Sige, tala na ako. Ready? Hindi mo kanto kayo mabasa na yung Kaya mo ba yan? Kaya mo? Ikaw, kaya mo yun. So, vlog takeover. For this video, ipapakita namin na gagawin niya ang challenge na to. Hindi ko kain, guys. Kaya? Hindi ko kain eh. Let's go! Ayoko na. Sige na, kuya. Go, Bivord! Ayoko na. Ana, dahan-dahan. Tarong na! Go, Bivord! Na plan. Hi guys, welcome to my vlog. Bye-bye. Bye-bye. Gusto ko yun? Seryoso rin? God bless you. Seryoso? Ayoko na. Ay, marami pa na susunod, oh. Yun na! Hala na plan sa akin na isang Go, Bivord! Sige, one. No, sige, kuya. Sino? Go! Sakit sa ilong. Go, Kuya! Ay, ka muna, Kuya. Sige, kuya. Hi, vlog. Go, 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 go! Alam mo, te, ako. For now, bababa muna kami. Kasi hindi namin kaya. Wait, wait. Slowly. Tatakot tayo. Hindi ako sanay mag-fly. We're going down. I'm going timber. We're back! Ano masasabi mo? Hindi ko kaya. And how about you? How was your first ride? Lahat ng tubig na pumasok sa ilong ko. Saan ito ilalagay? Hello guys. Kumusta yung swimming? Okay. Salamat sa Leyte. Kahit hindi ka na gano'n, next dive. I can't. Hello, Baba. Hello, guys. Welcome back to our channel. Ang kapal ng So yun po guys, no? Tapos na kami mag-slide. So ngayon, swimming lang. Tamang swimming lang kami with these guys. Yes, Pause there video guys kasi hindi naman kasi to GoPro para pang video. DSLR. Gusto mo? Gusto mo? Ano? What? Umulit? Dito mo. Ayoko na. Kasama yung kasama natin. Ba't umalis? Nawala. Oh my God. Tala. Gapit. Hi miss. Hi. Saan panganin mo? Ano pangalan mo? Hi, I'm Myra. I'm from Leyte po. Lami siyang bayhana. Lami siyang bayhana. Lami siyang bayhana. Na ano niya, oh? Dilawin lang. Oh! Ano? Go, Kuya! Dalawa! Tatlo! Go! So ngayon guys, dito po kami sa Agalon, which one of Albuera's best resort. Resort ba siya? No, resort ng Agalon, no? Hoy! Resort ba ang Agalon, di ba? Alas stress na. Pero laban lang. Actually, dito GoPro guys, vlogging camera. Pero andito kami sa pool. Good luck. Andito kami sa pool. Oh shit! Hey, bawal yan! Sabi niya, ibutang na daw. Bakit? Mabasa. Mabasa. Hindi ako marunong mag-Bisaya, Tagalog ako eh. Kiss mo na ako, kiss mo na ako, kiss. Oh, so sweet. So that's for today's vlog guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Peace.